place, magpapawis muna tayo para maging medyo healthy tayo ngayong merong COVID-19 virus. Okay? So, tara, samahan nyo kami sa mag-walking today. Diretso. Dali, mag-hi ka. Mag-hi ka, dali. Daddy, mag-hi ka, dali. Ayan, papawis. Hey guys, 5 kilometers tong i-walking running natin. So, ito ang i-prepare siya. Mag-start tayo sa 0 kilometers. Tara! Bababa na tayo. Mga sasakit din. Hindi yan, hindi mo mabibili lalo na. So as you can see guys, sa loob na tayo ngayon ng para siyang forest dito sa Singapore. Dito madaling nagwo-walking. Ayan. Mag-1 kilometer na tayo. Pawis na kami. Ayan. So, yan yung trail. Pwede kang mag-run. Pwede kang mag-walk. Pero kami, we prefer to walk na lang. Siguro mamaya medyo a bit of run yan. So, yeah. Kala namin today, nagdadalawang isip kami kasi baka hindi pwedeng mag-walking na. Pero surprisingly, napakadami pa rin ng nagwo-walking. So, yung mga tao dito talaga, hindi nila lockdown. Walang lockdown. Tsaka, actually, yung government naman, mapifeel mo na they're doing something din naman. And you will feel safe naman. Yan. So, may isang trail pa doon. Ayan. So, ayan siya. Kanya-kanya na, no? Relax muna dito sa Terap Hut. Ayan. O, dito mo na mag-tiktok. Okay, nandito tayo na sa Ranger Station. Dito meron ng toilet. Tsaka meron din water station. Doon tayo pupunta sa may okay, 0.3 kilometers na lang siya. Asan din? Okay, so bawal umupo doon sa may X. Okay, let's go! Malapit na tayo. Okay, what we can see now is the queue going to the treetop, to the bridge. So, hindi na kami tutuloy. We'll just go back another time kasi may queue daw dun sa taas. Maybe because of the social distancing also. Okay. Picture kami niyo. Hindi mo sinabi niyo. A smile is not always the universal welcome. Siya lang as. And also si Linis pawis na din. Okay. Ano daddy? Let's go back na? Yes, you cannot go in. I don't want to feel so long. Okay. No need to feel so long. Okay. I think we sweat a lot already. So no need. Let's just dance the stop.
bota na. Hi guys! Pagod na tayo. So, nandito ngayon tayo on the way going home na. So, kanina, like yung previous video natin, hindi tayo nakapasok dun sa may treetop, dun sa bridge kasi merong 1 meter apart dahil sa social distancing, napakahaba ng queue. So, mag-accumulate tayo ng 1 hour. So, we just decided na bumalik na lang anyway. Pawis na pagod na din tayo. So, ito yung way natin pabalik. Tara, uwi na pa! Salah ya, tahu. Aman kayo?